dagat. May hangin pero kalmang alon. Ang ating kasama nakahuli. Ayan. Yan yung kanyang ano, apat na naman. Christmas tree na naman, kabayan. Apat. Ganun lang. Kahit medyo maliliit, okay na yun, pamaksiw. Kahuli yung mga kasama natin. Ayun. Ayan. Ayun yung isa. Tanggal yung isa. Ito lang tayo parati namimingwit. Ayan o. Ayun o. Good morning mga ka-anglers. So ito ngayon ang ano, huli natin ngayon. Maliliit pero ano, isa wala. pwede ng pang-ulam mo. Ang palaya. Ayan, dito lang tayo sa ano, sa gilid. Ayan. Nuyog na nila yung pamingwit ko. Ito mga ka-anglers, may bago tayong gagawin. Ito, naggawa tayo ng dalawang hook. So ano natin sa pangingisda to, itong hook na to. Pero
ang gagawin natin ay walang pain. Na-discover lang kanina kapag natanggal yung pain ay nakakahuli pa rin, kaya tignan natin kung ano effective. Dalawang ginawa natin, ito, ayan, dalawang hook ang ginawa. So ito ang gagamitin ko with the pataw. May pataw akong medyo mabigat. Ito hook lang, walang pain. So ito, i-try natin. Ito mga gamblers, ito na yung dalawa natin hook. Tapos kinabitan natin siya ng pataw nito. Ito na lang ang gamitin natin, wala nang pain. So susubukan na natin ngayon. Dalawa pa. Walang sabike. Walang pae. Yan na oh. Ayos po, effective. Walang pain. Kaso medyo maliit lang ang huli. Ano yung ginamit mo, yung maliit? Yung malaki? Oo, yung itim. Hanggang sa akin. Ulitin natin ngayon. Wala siyang pain dito. Hanggang sa dati. Sabi ko, pain na ano, buta tanggalin yung pain. Dito rin, dalaman ko. Ay, stop. Tingin mo ulit.
tayo ngayon. Hari nilai hari Sabtu gitu. So yan, wala tayong kain. Effective. Turo ni Master. Yan. Nakakita ni ang nakadiscover nito ay si ano, Pemarlo. Doon dati sa kabila. Kaya ayun, naglalaro na lang tayo. By hook lang. Kaya ano, wala nang pain-pain, hook na lang. Belum mantep lah. Mas mau ngay pamilbit jam-jam. Ha? Dalawa na naman. Dalawa na naman huli. Ano pa yan? So ayan, nakadalawang huli, walang pain. Eh kung tatlo o apat ang linagay natin na hook, sigurado apat din ang mahuhuli niyan. Maiksin mo biyong, tapos dagdagan mo. Marami pa siya. Hindi marunong lumangoy. Dali mo na? Dali mo na. Wara din? Wah. Shit. Puro laro na lang tayo ngayon. Walang pain-pain. Dapat ko nila laki mo. Sa laki mo ng silo ah. Naguyig yun. Girl, na. Atre. Lalo mo dito. Ha? Dito, dito. Napahuhulog na yung ano mo, cellphone mo. Hindi ka naman nakikita ang film. Oh, ito, oh. Relax. Wala. Hindi pa makalangoy. Wala naman, di ba? Matawid na mo. Lalo eh.
maliit eh, may pasipermi. Maganit ba? Pairot ba? Ilikat niya mamaya na yabi. Dali pa ganit na yan. Ayun, nakadalawa na naman tayo pero malit yung isa. Baliit yung dalawa. Pakawalan na natin to, kawawa. Tapos tumawi siya na lamang. Dahil dyan, sari na lang ganito dati. Ha? Dahil dyan. Sabi ko, bahay na dyan bro. Tanggalin yung bahay nyo. Ayun, puro Diyos. Nagkalat yung lapis.